We Can Do It! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Do It! Dito lang sa inyong 702-DZAS, FEBC Radio TV. Hello mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang uh, pagsama sa amin dito sa ating program We can do it and we are so excited today. Kasi um, in spite of so many things na nangyayari naman mga today, no? Uh, but God has been so good sa atin na he make things possible for us. Napakaganda ng uh, ating Panginoon, he's so faithful. Napaka, napaka na ating Panginoon. Tanda mm -hmm. natin sa buhay, maraming balakid. Subalit so, ang Panginoon ang laging gagawa ng paraan para sa atin. Masisiguro po natin yan. Tama, yun. Kaya buksan po natin ang ating programa sa araw na ito ng isang um, salita ng Panginoon. At uh, ito ay magbibigay ng gabay sa ating buhay. Sige, Kuya Dave. Amen. Alam naman natin ang talatang ito, mga kapatid. Unang Pedro 5:7 sabi sa atin na inyong ilagak sa kanya sa ating Panginoon ang lahat ng inyong mga kabalisahan sa siya nagmamalasakit sa inyo sa ingles alam din natin ito casting all your cares upon him mm -hmm. because he cares for you natatanda ako at ibarumisa sa isang lalawigan laki kasi kami ng probinsya ano po na mayroong makakarto niya na hinihila ng kalabaw oo oh, okay. misa mayroong isang magsasaka na habang lumalakad yung kanyang kalabaw, meron siyang kariton, nakakita siya ng isang matanda na sunong-sunong dala-dala sa kanyang ulo yung kanyang bilao. Na habang <laughs> okay. itong magsasaka, sabi niya, anda, sumakay na po kayo sa aking kariton. Mm -hmm. Kaya ginawa ng matanda, sumakay nga doon sa kariton. So nagpatuloy na sila. Habang lumalakad sila, siguro makalipas ang kalahating kilometro na palingon yung magsasaka, Nakasakay nga sa kariton yung matanda. Pero alam mo, Atin Maru, yung sunong niya nasa ulo pa rin niya. <laughs> kaya ang sabi na magsasaka sa kanya, anda kaya ako ko kay pinasakay para hupati yung, sa, yung dala niyo sa ulo ninyo, ay ilagay na po ninyo doon sa kariton. Tama. Mga kapatid, madalas, nasa Panginoon nga tayo, pero buhat pa rin natin yung mabigat na dalahin natin, yung mga problema, yung mga balakid, yung mga karamdaman, anumang pangangailangan. Maganda ang ating talata na sinasabi sa atin ngayon na inyong ilagak sa Panginoon ang lahat, hindi lang yung ilan, kundi ang lahat ng inyong mga bigatin at mga tinadala sa buhay sa ang ating Panginoon ay nagmamalasakit sa atin. Mm -hmm. Kaya wag na natin buhatin yan. Una, hindi naman natin kaya yan eh. Pangalawa, hindi naman tayo dinisenyo ng Diyos para buhatin yan na mag-isa kaagapay at katulog natin ang ating Panginoon. Kaya't wag tayong mabigatan, ilagak, ibigay natin sa Panginoon ang ating mga kabigatan. At ang kanyang pangako, siya nagmamalasakit sa atin at tutulungan tayo. Nawa'y maging isang binhi ng uh, pagpapala o isang... Uh, idea ito na wag natin malimutan sa landas ng buhay kailangan po natin ito yes. maraming salamat po at, at tamang-tama yan sa ating theme dito sa ating program that we can do it we can do all things through Christ who gives us strength amen at um uh, Napaka-gandang reminder yan, uh, Kuya Dave, sa, sa mga panahong ito at that, uh, nararamdaman natin araw-araw na medyo bumibigat ang mga pasanin natin. Ano. <laughs> uh, anak man tayo ng Diyos pero marami tayong mga hinaharap araw-araw na mga pasanin. Pero sa bawat pasanin na yan, alam nyo, katuwang natin ang Panginoon. Sa tuwi hindi nagpapabaya ating Panginoon. Dama, tama, tama. Nakakatuwa na sa October na tayo. I know. Oi, verdad? Dito sa Estados Unidos, may mga seasons tayo. Ano po? May spring, may summer, may fall, mm -hmm. may winter. Uh, sa Pilipinas, dalawa ang klase ng weather. Eh. A <laughs> uh, hot and very hot. Dalawa na naman 'yan eh. Pero kidding aside dito sa Amerika ay katatapos lang po namin ng summer nitong Setyembre nagbukasan summer at ngayon ay pumasok na tayo sa fall. Ang tanong nila, ano daw ba sa Tagalog ang fall? Yan ay taglagas. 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 Ibig sabihin <laughs> okay. ng mga dahon dito, nalalagas na. Parang, parang yung buhok namin. At, uh, ako lang pala. <laughs> Yan ang fall dito sa Estados Unidos. Bay, palang Tagalog ng fall. ha? Ay uh, sabi ng iba, tagtumba. Parang nag-fall. Hindi po oh, ganoon. Oh. Uh, uh -huh. ang winter, taglamig. Ah, yeah, ang okay. uh, summer, taginit. Uh -huh, ang uh -huh. spring tag spring, tagsibol. So, visible ang mga, mga pananim. So, oh. Pagka naman fall, yan naman ang taglagas. Kasi lalo sa East Coast, makikita mo, napapalitan ng kulay, okay. na mga daon sa puno, mm -hmm. na yan, at papasok na kasi ang winter. Kaya medyo lumalamig na po dito sa Amerika. Mm -hmm. At nawa sa Pilipinas, kahit papano nadadama na rin ninyo ang lamig ng malapit na rin kasi magpasko. Ayun. <laughs> Alam mo naman, ang, ang mga Pilipino all over the world, maski sa ibang bansa, pag tungtong ng bear, bear. month, ayun na po, Pasko na po. We are counting the <laughs> days up to Christmas Day. Kaya ang saya. Alam ko, ang saya-saya talaga sa atin dyan. Lalo sa Pilipinas, pag so, tumungtong na ang mga bre ah uh, malapit na kasi ang Pasko. Kaya, mala kaya mga kababayan, ihanda nyo na ni yung pangkaruling ninyo. Ayun! <laughs> okay. Mga kaibigan, we are so blessed today na mayroon tayong isang panauhin. Alam nyo, um, itong aming panauhin ay uh, avid listener siya ng DZAS. At sabi niya sa akin, kinuwento. Alam mo, nakita ko lang siya sa Facebook. Mm. At sabi niya, Hello, Ate Maru! Sabi niya ganon, Uh, nakikinig ako ngayon sa sa Papuri at uh, uh, pinapakinggan ko yung kanta mo. Wow. Yung kanta na si Jesus ay kasama at yun po ay composition ni paring Bill Aujero. Mm -hmm. And that's one of my favorite songs. And siguro yung mensahe talaga, itugmang-tugma na kailangan kasama natin ang ating Panginoon sa bawat sandali ng ating buhay. At I was so blessed na binasa ko And then sabi ko, kontakin ko kaya ito I'd like to make friends with him at saka gusto ko siyang uh, makilala more, no? Kasi sa, so, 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 nalaman ko nga pala ay ano siya, listener siya ng DZAS. Wow. Nakapuriwa nandun siya. Basa, ba, sa film life pa yan? Oo, oo. At ito pa, mamaya ikwento niya sa atin kung paano niya nakilala ang Panginoon. At itong tao na nag-introduce sa kanya, ay taga FEBC Talaga na so, yeah. yeah. so tanungin natin siya Pero okay. ang ating guest ngayon Ay from Pulangi Albay Siya po ay nakatapos Ng kanyang Bachelor of Science In Business Administration Major in Accounting wow. Sa Fiat University, Santa Cruz, Manila Worked with German Development Co uh, Corporation Assigned in NEDA Project Also worked with Glad Tidings Publishing ngayon po ay retired na siya at nakatira na siya ulit sa Bicol. Let's wow. welcome po sa ating program si Brother Ernesto De Cano. Hey Hello hey, po. Mapagpalang araw. Mabuti naman po at masaya. Nakadaw uh, <laughs> pang palad ang aking mga magigiting na mga awit. Atin, uh, alam mo, si si Kuya Dave also is a singer mm -hmm. At saka uh, uh, magaling mag-gitara to Magaling mag siya At uh, nagtanong nga siya pala Kuya Dave, mm -hmm. sabi niya Anak ba yan ni Proceso Marcelo? Uh, since birth po <laughs> <laughs> Kuya Ernie, Ernie saan po uh, kayo po. sa Kabikulan? Anong lalawigan po? At anong bayan po? Sa Pulanggi Albay po Gaano po kayo kalayo sa Bulan Sorsogon? Ah, uh, two hours drive. Aba, malayo din. Ano my mother po? was from Bulan. Ang, ah! Yung pong aking may bahay, uh, mga hmm. ano po sila, mga Elizaga, tubo silang Bulan Sorsogon. Ah. Uh, po anyway, ako... Oh, nakakatuwa kayo makita, Kuya Ernie. Mas, oh. uh, salamat po sa inyong pagsama sa Let's Do It. Ang na naroroon nakikita namin ngayon kay pala Paley graduate. Ano po? Opo. Oh, oh, oh. Kaya maraming salamat na sinagot mo ako uh, Ernie sa pagtawag ko sa iyo. At is uh, such a friendly guy kaya nadito siya ngayon sa ating program. Um Ernie, uh oh, brother Ernie, uh pwede sa bang po. Ikwento mo sa amin paano mo nakilala ang ating Panginoon? Sige po. Uh, ako po ay nag-aaral ng high school sa sumenya Gagalangin. Osmeña High School. Mm -hmm. Fourth year high school ako, yung aking classmate, schoolmate na si Ernesto Molina, may binigay siyang letter. So, binasa ko siya. In short, yung pinaka-signatory was Jesus Christ. Hmm. Oh. Puso pa po noon ganun eh, yung mga letter-letter. Mm -hmm. Then, yung neighbor ko naman po sa Gagalangin, sa Dagupan Extension, naging neighbor friend ko po, po siya, si Kuya Nanding Rojas. Ayun! Siya mga technical person hmm. natin yan. Uh, Nag-share siya sa akin, Word of God. Marami siyang naikwento, pero yung yung sinabi niya na dalawa o tatlo ang nagtitipon sa pangalan ni Jesus, siya ay nasa ating kalagitnaan. Nagtaka ako. Yani eh, hindi ko po nakalimutan sa sinabi niya hanggang ngayon yung para ay nasa Matthew chapter 18 verse 20. Tapos okay. one time in invite niya ako. Sabi ko punta tayo sa Luneta. Sumunod ako yung pala Billy Graham crusade. Oh, okay, November okay. 7, 1977. 1977. Mga gabi po yun hindi ko makalimutan. Doon po ay nagtinanggap ko sa ang Panginoon Jesus bilang Lord and Savior. Ah. Tapos, uh, yun po, sumulod uh, sumunod na pagkakataon, nalipat po kami sa Kubaw, Murphy. Hindi na kami nagkausap ni, ni Kuya Nanding Roas. Pero, isinama muna niya ako sa anniversary ng DCAS Karuhatan. Aba, uh, okay. Yeah. tapos, pina, pumasok kami sa loob. Parang na nakita ko si Reverend Fred Magbanwa. Okay, oo. Oh, oh. Nakita ko po siya. Tapos, uh, sabi niya, yung sa akin, you can listen sa FABC, sa FM station, yung mga, uh, mga Mozart, Beethoven. Mm -hmm. Tapos, mm -hmm. pero nahilig po ako sa papuri talaga. Ba talaga naman. Nung malipat po kami sa Kubaw, nag-enroll ako sa Piaty University. At doon po, September 8, I think, 1979, nag-commit ko ako sa isang Christian Fellowship. I was invited okay. yung classmate ko sa sa isang subject ko. Ating ka ng fellowship, ating ka. From then on, nag-attend nag na ako. hilig din para sa Papuri song sila. Kaya in-invite nila ako na umati ng Papuri concert sa Film Life. At doon nakita ko yung mga nagagandahang mga singer. <laughs> <laughs> I remember Terry Javier, Larry oh, Anchetta, yes. Robert More mm. and others. Magaganda yung mga kanta, it, it touch my heart. Dati po kasi mahilig ako sa mga rock songs pero na napalitan na ng papuri songs. And then oh, wow. rock of ages na. <laughs> opo. So one time kasi meron po kaming yung Evangelistic Rally pag-Friday sa Luneta. From Fiat University, nagdalakit po ako dyan. Tatabi daw sa tulay, tapos going to okay. Luneta. Kinakanta ko yung lagi yung, The steps of a good man are ordered by the Lord, though he fall, though he fall, I shall not be cast down. For the Lord hath called me with his hands. Hanggang sa mag-share po kami sa Luneta, 2 by 2 lahat ng mga nag don date doon, namin binibigyan po namin ng trucks. Usap pa po nung ng trucks. Uh, okay. Hindi lang po yun. Pag ako yung nakasakay sa bus, from going from Cubao hanggang Quiapo, nagbibigay po ako ng trucks sa sa bus, yung mga pasahero. Kaya, ito sa uh, napakagandang gunitain yung mga nakaraan, yeah. hindi ako nahihiya. Basta bigyan ng trucks. Sir jesus christ okay. ganun. Mm -hmm. Meron Ernie, isang Ernie. Incident oh, oh. Hmm, po. Mayroon po siya quoted po. Mm, bang mayroon bang uh, while you were giving away the tracks, ano naman ang mga responses ng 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 tao? Were there hmm. someone na ah uh, uh, gusto ko gusto ko pa malaman kung ano ba ang ang kahulugan nitong binibigay ninyo? Was there someone that uh, ask you about that? Nakikinig lang po sila. Basta inexplain ko kasi bababa sasakay mga pasero mm -hmm. kaya hindi na po ako nakakarinig ng response importante po merong tracks na ipapaliwanag ko pero one time po yung kapitbahay namin sa Cubao kasi apartment 'yun yung dulong apartment nagkagulo. Mm. Oh. tapos bumaba ako yung tatay nila dadal na uh, sa ospital sumama na ako mm. uh, i think na stroke yung tatay sinakay po namin sa taxi tapos yung level friend ko nasa unahan siya ng taxi ako nasa likod tapos ang ginawa ko eh ako sa upuan nalid mm -hmm. ako mag pray ng forgiveness Lord forgive us at wala po kami tinatanggap kita bilang Lord and Savior ganun lang nangyari tapos uh, after a few days dumating nakausap ko yung panganay sabi niya sa akin okay. salamat ikaw pala yung nakasama sa ospital kasi na-extend pa ng buhay yung tatay namin. Pero sa ko, tahimik oh, oh, wow. lang ako. Oh, uh, oh. naniniwala po ko na tumagap yung tatay nila kasi maring siya ay grogi na pero nakikinig pa ng sa panalangin ko. Oh, Saka oh. Mm -hmm. Mm -hmm. Hindi mo alam paano kumikilos ang ang banal na espiritu inside the taxi nakauusap uh, nananalangin kayo opo Ernie no, and isa 'yan sa mga ibinigay ng Holy Spirit yan to Amen. do right there and then ano kasi yung iba nagpapanik na ay nako anong gagawin natin dito di kasi naghihingalo sa inside the taxi but binigyan ka ng ng kapayapaan ng ating Panginoon na for you to pray for him hmm. and ah uh, awesome. At <laughs> ang mahalaga din eh, ginawa yung tungkulin mo, Brother Ernie, Apo. na ibahagi ang ibanghelyo. Ang tungkulin naman natin, ibahagi ang ibanghelyo. Correct. Doon sa Bible, alam natin yung uh, talinghaga ng mga hasik. Ang tungkulin natin, ihasik natin yung binhi ng ibanghelyo at uh -huh. ang Panginoon ang gumagawa at gumikilo sa kanilang buhay. Tungkulin natin na mga hasik, tungkulin ng Panginoon na iyan na ipapagatin at patubuin. Napakaganda na yung ginawa na hindi ka nag-atubili na ibahagi ang Ibanghelyo. Sipin mo yun. At ang isa sa pinakamagaganda pagkakataon na ibahagi ang Ibanghelyo, doon sa mga critical na bahagi ng buhay. Kamukha yun, yung kapitbahay niyo sa Kubaw, meron pala siya matinding pangangailangan, agaw buhay siya. Abay, sino tatanggi sa Panginoon? At oh. sa kaligtasan, pag nasa ganang pagkakataon. <laughs> Tama, oh. Kaya, Salamat sa Diyos na ginagamit ka ng Panginoon, Brother Ernie, okay. sa iyong uh, paglilipid sa po? Panginoon. Sige po po, singit pa ako. Sige po. Uh, nung burol, nandun din po ako sa kanila. Mm -hmm. Nag-preach ako ng gospel, parang evangelism na. Although may mga mabigat sa, sa puso ko na merong opposition, pero importante na ay ko ulit sa kanila yung salita Yan ng Diyos. Amen. Correct, mm -hmm. correct correct uh -uh. lagi naman may opposition 'yan eh mga kapatid mm. na yes. pagka tayo nangangaral ng salita ng Diyos tandaan nyo ano mang pagkakataon na tayo maglilingkod sa Panginoon, may mm -hmm. salungat na puwersa eh. Mm -hmm. Pero mm -hmm. pagkakatandaan natin, greater is he who is in us than he who is in the world, makapangyarihan Amen. ng ating Panginoon. Ang atin naman kaawit nagsisikap la ang naman eh, pero mm -hmm. hindi siya nananalo sapagkat ang tagumpay ay laging sa atin. Eh paano matatalo ang Panginoon? Oh, siya ang oh, pinakamakapangyarihan oh, sa yes. atin. Amen. ganda nung naging kasaysayan ng brother Ernie. Oo, oh, oo. Oh. So mayroon bang tumanggap doon sa borol? Any... Uh, hindi ko na po matandaan. <laughs> ang Panginoon nakakaalam noon. Alam niyo, may mga mm. pagkakataon na may mga taong di lumalapit sa atin para sabihing nakakilala po ako sa Panginoon o nabago po ang aking buhay. Only eternity will reveal kung ano ang bunga ng ating mga ginawa para sa ating Panginoon. susi yung tapat tayo na naglilingkod sa Panginoon. Mm -hmm. At ang Panginoon naman na siyang matapat ang gagawa naman sa pamamagitan ng mga binhi na itinanim natin sa Uwa puso. Ah, mm -hmm. sabi, sabi ni Pablo, siya nagtanim, si Apolos nagdilig, Nag ang Diyos ang nagpalago. Sa tuwi na. Sa tuwi na. Sa tuwi na. Uh, 1982 po, wow. maibagi ko rin. Mm -hmm. Uh, nasa ospital po nanay ko, mm -hmm. uh, diagnosed na leukemia. Yung mm -hmm. aking, aming leader sa piati, pumasyal po siya. Buti na lang siya nagpasyal doon. Tapos, naibahagi niya ang salita ng Diyos. Pinatanggap niya si Jesus Christ bilang Lord and Savior. At sinabihan niya nanay ko na, oras na para magpahinga kayo. Then, yun po, kinuha na siya ng Lord. Talaga naman. Hmm. Tinan mo yun, ano? Pati hanggang kay nanay, ginamit hmm. ng Panginoon ng Ebanghelyo. Kesa yun namang buhay, si Kuya Nanding Rojas ang ginamit ng Panginoon. Oo oh, nga po. Sipin mo eh, nasa technical division uh, yeah. siya yeah. ng Paris Broadcasting Company. Hmm. At magaling kumuha ng uh, pictures yan eh. Tama. Oh, po. Rin, eh. <laughs> At uh, ang nakakatuwa kay Brother Nanding, hindi lang niya ginagampanan yung tungkuling teknikal, kundi yung kanyang tungkuling espiritual na bahagi ang salita ng Diyos. Sino mag-aakala na isang Ernesto de Cano ang lalapit sa Panginoon dahil lang sa pagbabahagi ni Brother Nanding Rojas oh. ng Ibanghelyo. Kaya kung nakikinig si Kuya Nanding o nanonood, uh, yes. maraming salamat Kuya Nanding. Narito po oh, ang bunga ng inyong uh, pagbabahagi ng Ibanghelyo, si Kuya Ernie. Puri hmm. yun ang Diyos. Nakachat uh... na po kami ni Kuya Nanding, uh, hindi pa kami nagkaka-video call, pero sinabi na sa akin, nag-retire na rin siya, ganun. Tapos nakita ko, ninong ka daw po yata, Kuya Dave? Ah, opo. Eh, kasi po matanda naman po ako sa kanya na <laughs> dalawang taon eh. <laughs> Eh, um, ganun po talaga. Kuya Nanding talaga matapat na manggagawa at matapat na lingkod ng Panginoon. At mm maidagdag ko lang, ano po, sapagkat sa Estados Unidos, nito nakaraang Setyembre, nagkaroon ng Labor Day weekend. Ewan ko lang kung may Labor Day di sa Pilipinas, pero pinahalagahan ang mga manggagawa. Kaya Apo. lagi ko nang sasabi sa ating mga kapatiran na yung inyong pagtatrabaho ay paglilingkod din sa Panginoon kung ginagawa ninyo para sa kapurihan ng Panginoon. Hindi man lahat magagarantal, hindi lahat misyonero. Pero Apo. ano man ang ating ginagawa sa likuran ng ating mga ginagawa, kung meron tayong katapatan sa Panginoon, yun ang kanyang tinitingnan. Kamukha ngayon, mga, mga kapatid, hindi nyo nakikita pero kaya na -re record at kaya na po-produce po programang ito, may isang nagngangalang Kuya Brian mm -hmm. na nasa likuran dito na siya nag-put together ng aming mga technical challenges dito at paglilingkod po sa Panginoon yan. Kaya ano man na yung ginagawa, sekretarya kayo, nurse kayo, manggagawa kayo, kahit pa, luwagi kayo, basta ginagawa nyo may katapatan para sa Panginoon, paglilingkod po yon. Thank you, Kuya Ernie, sa inyong napakagandang halimbawa at Salamat din po. Tapakuri singers. Si Ate Maru po yun. Oo nga po, nakaka-miss. Actually po, merong radio program at sa digaspi kaya ang signal dito. Minsan napakinggan ko sila. Ay, oo. Hindi ko lang, care. yes care. Ah po. Oh, okay. Kusang ligaspen DWAS ano po? Oh, Apo. diwas. Apo. Medyo malayo Apo. lang kami kaya mahina ang signal. Mm. Oo, oh, at uh, pagbibigay alam natin sa mm. mga uh, nangunguna at baka magawa na paraan para naman ilakas ang signal niya sa bahagi ng ng Kabikulan. Mm. Hindi naman po kay inaabot ng mga bagyo diyan po sa Kabikulan. Okay naman po uh, kayo? 'yo? Ang lang po yung baha. <laughs> <laughs> ah, eh <may laughs> simple. Basta huwag lang aabot ang ulo. Okay pa rin <laughs> po, po 'yan. <laughs> Nakakakit eh, na mapo sa padya. taas. ang aking po kasi mga elo si galing Bicol ano po kwento nila sa akin pagka na bumabagyo sa Bicol eh tinutukuran daw yung mga tanim nila sili baka doon na tumumba hindi ba alam yung bahay wag lang yung mga <laughs> sili taga Bicol pala siya si But anyway, ano? um, gusto ko rin i-mention kasi si, si, si Nanding na uh, siya yung uh, photographer namin nung kami ano? ay eh, ikinasal ni Kuya. Talaga oh, naman. Yes. At, uh, napakabait, napakabait na no, pamilya po sila. Napakabait yes. po. Hanggang um, ngayon, hanggang ngayon at magpakailanman yan siya. Eh, Napakaganda. Okay. Well, mga kaibigan, um, kami ay uh, wala nang oras uh, ang aming programang Weekend duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV sa Facebook at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV at at you know what ang ating programa ay ini-air din siya sa uh, DXKI Coronadal Corona Cotabato ay uh, yun yung um, That's every Wednesday naman at 5:30 ng hapon. Mga kaigsuon sa Coronadal, maayo man kayo diyan ha. Eh? Uh. Sa Bicol naman, Kuya Ernie, dili ka magpararibo, kami natutulog sa surod. Parunong ka pala, Bicol? Ay, si Kuya Ernie kumakain na sira, na? <laughs> So, dira naman sa Coronadal, South Cotabato, ah, uh, madamo nga salamat sa inyong uh, pagpamati, kag uh, pag um, uh, Uh, watch ini nga, nga nga program. So I kami ay pansamantalang magpapaalam. Maraming salamat, Kuya Ernie Ernesto De ang ating uh, special guest for today. And then, babalik po siya next week kasi marami okay. siya ikukwento sa atin. Ibuhay, ikwento niya naman yung buhay niya sa Fiati University. Ah. And he has been involved sa special ministry doon. So kami po ay pansamantalang magpapaalam. Alalahanin natin, we can do all things through Christ who gives us strength. At uh, muli si Dave Marcelo po. At Ate Maruse Peda Javier nagsasabing We, we can do it. it! Inyong narinig ang We Can Do It! Dito lamang sa inyong 702 DZAS, FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.